Tayo ng kakaibang pagkain. Ang ating gagawin natin ay Maki o Manila or Manila Maki. Vice versa. Para siyang futomaki. Pilipino So, po tayo. Japanese na preparation, Filipino. pero Pinoy ang lasa. Yes, Hindi yun. na ako nakarinig ng Okay, ganun. so simulan natin. So ito yung kanin, pwede natin isangag o initin natin. Isangag natin. Kaya nga tinitwist natin, para naman yung hindi yung para yun lang. Oo. Di ba? Lagyan natin ng mantika ulit, garlic. So Pilipino. Filipino yun. Oo. Alam mo sa ating bansa, kinakailangan tayo matuto tayong kumain ng Yan. sariling Yung atin. atin. Uniquely Filipino. Oo, di ba? Love your country, love Yan. your food. Diba? Pwedeng ang preparation, yung influence ng ibang bansa, pero ang panlasa, Pinoy pa rin. Pinoy, oo. Pa rin talaga. Eh, hindi ka Pinoy pag hindi kanin. Wala. Pag walang kanon, May kanon. Mahirap kayo. kulang. Yes. Ang mga Sir, Pilipino manghina pag walang kanon. Oo, bitaw. Tinood na. Bisaya. Kay marami na nanaw sa Cebu. Oo. Davao. Kumusta mo diha sa Sugbo? Yes. Butang natin yung papaya. Papaya. At saka carrots. Yan, gusto ko sa'yo, mahilig ka sa veggies. Pepper. Oh, Oo, yan. healthy. Okay. Lagyan natin ng konting ginger. Konti Okay. lang. Chef, may tanong po ako. Ano Opo. po ba ang maki? Ang Pag maki- sinabi pong maki, ano po yun? At saka Maki, po yung ibig sabihin, temaki. Yung temaki po. Ang timaki, yun, pahaba, parang tube. Timaki. Yun po yun. Pang sa forma lang po yun. Pero ang kabuuan po yan ay maki is a roll. Parang, Kaya po tinawag na parang maki. lumpia Kasi sa atin. niro-roll. Niro-roll. Yun ang pinakamaganda, parang lumpia Lumpia. natin. Yes, parang lumpia natin. So, lagyan natin ito ang ating... Ito yung Longganisa. yung longganisa. Yes. Naku, Pinoy na Pinoy Pinoy. na Pinoy ba? Oh, lagyan natin ng kunting sugar, Alam mo saan kami ang kwan, ang longganisa? Sa karbon. Ha? Sa karbon ba? Di ba? Oo. Lako lang yung mga kwan, yung mga gamay lang na longganisa. Ito na ang lang. rice. The rice, di ba? Yan. Again, Isabel, Miss Isabel, Ikaw salt naman and ang- pepper. Ay, salt ulit. Yes, lagyan yung dalawa. Ako isa, sige. Yan. Sige. Ano na tayo? Nasaan ulit ang pepper eh. Chef, marami po kasi tayong klase ng langganisa dito sa Pilipinas. Opo. Ano po ba ang masarap na langganisa para dyan sa... Alam mo, tayo mga Pinoy, may kanya-kanya tayong parang kumbaga sa manok, may kanya-kanya Panlasa. Yung may gusto, may preference sa taga- Sabi na, mas masarap ang lukban. At sabi naman ni Isabel, mas masarap ang Cebu. Yan. At ang sabi naman ng mga taga-vegan, mas masarap ang vegan. Pero actually, depende sa belief mo yan, paniniwala. Ito, gusto ko talaga dahil vegan. Gusto ko ito talaga at Cebu. So, depende po yun. Lahat naman, pag sinasabi ng longganisa, may kanya-kanya identity. Pero, yung nakasanayan mo, specialty ka nga, yun ang kunin mo. Doon ka pupunta kaya. Ha? Kayo ba, sir, anong hilig mo? Yung Ano po? longganisang Tagalog, yung manamis-namis ba? Ayun, Masarap oo. yun. Ayan, Yun. Sa Tagalog kasi, iba yung timpla eh. Yung pagiging spicy niya. Tama po Pero yun. magaling, subukan lahat ng lahat ng klase. Lahat ng klase ng longganisa. Tikman Ano, natin sir? yung dalawa. Tikman yung Yeah. dalawa. Init. Mainit ba? Oo. No. Ano? Lasa mo na yung ano, no? Masarap Ito mo na? lang, talo-talo na eh. Talo-talo na ba? Ilagay lang natin dito sa bowl. Yan, para lumambing ng Lasa? badya. Sarap. O yung longganisa. Longganisa. At saka yung papaya, alam mo, Pilipinong-Pilipino, di ba? Papaya, mas masarap ang papaya, malutong-lutong. Yung papaya, chef, nagbibigay ba ng lasa yan? Oo. Yung texture. Yung crunchiness ng papaya. Ibabalot na natin. Maglalagay tayo ng, ito yung bamboo mat. Yung magaspang sa ibabaw. So, ikalat lang natin ang ating kanin. Kung walang tocino, halimbawa may sausage ka naman o kaya ham. So, ganyan muna. Yan. Pinoy Oh. Okay, pwede ba? Manila Maki. So, iwain na natin. Sa mga, kukunan na kita ng picture. Sige na. Dali. Kukunan kita eh. Talaga? Oo. Wow. Talaga naman. Ba, sayang naman yun. Dali oh, yan. Sige, pakiulit nga yan. Ayun. Di may garlic fry dito. Dahil may Pilipino mahilig tayo sa garlic, di ba? So, lalagyan natin sa ibabaw. Yan. Yan. Pero para bubud-bulan lang May natin. garlic, oo. Ayan, plating Yan na ang sinasabi naman. kong plating. Oo. Galing. Okay, yung touch na yun. Actually, yung nagkakatalo, yun yung nagsasara, no? Yan. Para gumanda lang ng konti. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. Bagong style. At
hindi lang yan. Kailangan medyo ibuka na din ng bahagya. At nilagyan mo. Flower. Ligid-ligid ni mo. Ligid-ligid. Nya Oh! ka na. Oo. Wow! Diba? Okay ba? Ilagay ito ng parsley para gumanda lalo. Ayan. So, ping, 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 ping! Here it is! Our Manila Maki! Kain na! Yes! Here, Ito na. girls ito na. first. Thank you. Unang agad. Saka sakto yung yung nori. Ang tawag nga dito, chef, fusion. Fusion. Di ba? Yes. Oh, itong pagkain na ito, yung mga mahilig sa Japanese food, yung preparation niya sakto. Tapos, yung unique na Pinoy na lasa na sinangag at saka yung longganisa, sakto. Grabe, 2 minuto namin kakaiba pareho. Pero sobrang sarap. Masarap.